Hi guys, welcome back to my channel. It's me again, Marvic Lusada. Bago yung keyboard namin sa church, ito, Kurg i3. Ganda siya. Pero, hindi pa ako marunong sa ibang sequence kasi bago lang siya. Kailangan ko pang magkapa. Ito yung manual niya. Testingan nato ba? Hindi ako masyadong marunong mag-keyboard. Pero alam ko yung basic at pwede na rin ikaduyog Bisaya na lang oy magisod-isod mo jud tang Bisaya mo jud ba na ako'y gamay na mauhan sa piano, so basic lang pwede na siya ikaduyog ikasabay sa kanang mga musician. Sustain lang ba na may mga keyboard dito, itong mga beginners ng keyboard wala siya sustain. Bumili kami ng sustain sa Lazada, barato raman. Nindot jud ang naay sustain ba kay mga lamig jud kami naon yung sound kung naay sustain. Song cover ko Jesus nga gamanan. Old song siya katong bago ra ko diri sa Abuyog, mga 10 years old ko na kani siya nga songs favorite jud ni sa usas amay. So ito alas kamot sa Ginoo. Thanks guys for watching. Very nice talaga ang bago na mong piano. Thank you Lord. Kay kung wala ka, hindi ni siya mabuo, hindi na mo usag magpalit. This is for God's glory.